Hello guys! So ayan, nandito kami sa birthday ng pinsan ko. Hindi pala, birthday pala ng anak ng pinsan ko. So ayan, nandito kami at ayan, lahat kami dito mga magkamag-anak. So ayan, pila-pila na. Yung iba ayaw pa video, mga nahihiya kasi madumi tawag dito. Ayaw nilang makita sa video. So ayan. Pinatag pa ng mukha. Ayan. Sige. So ayan guys. So ayan, nandito kami sa 18 birthday ng anak ng pinsan. So ayan, nandito kami at nandito pa so yung mga ibang kamag-anak na. So ayan, mga nakapila na. So nagpapalit kami ng koko. Sama ko yung mga pamangkin ko. Sobrang love trip kasi nga tawag dito, ayun lang pakita sa video. So ayan guys, so dito na lang, bye bye.